oras na para umpisahan nating linisin to. So mga sir, gusto ko lang pala kayong i-update tungkol dun sa tool na in-order ko sa Amazon. So kahapon, which is Thursday, hindi dumating yung tool na in-order ko para dun sa bottom bracket itong bike. So kahapon, wala akong nagawa kasi hindi ako pumunta ng workshop kasi nga hindi dumating yung tool, so wala akong pwedeng gawin dahil yun yung nakaschedule ko na dapat gawin. So ngayong araw na to, hindi na naman dumating yung tool ng Amazon kahit na naka-Amazon Prime ako. So hindi dumating yung tool na in-order ko para sa bottom bracket nitong vintage bike. So ngayong araw na to, dahil ayoko nang magsayang ng iba pang oras dahil marami akong kailangan gawin pagkatapos nitong bike na to, naisip ko na unahin na lang yung mga components o yung mga parts ng bike na meron akong tools na pwede kong magawa ngayong araw na to. So ngayong araw na to, lilinisin natin yung fork and ilulub natin ng konti since matagal na stock up tong bike na to. So malamang-lamang na kailangan ito ng lube. Para malinis natin itong fork na to, kailangan muna natin tanggalin syempre yung mga nakakabit. So umpisa natin dito. Nisprayan ko na rin pala ito mga sir ng WD-40 para sa mas madaling pagbabaklas. Palilinisin na rin natin. So dumudulas. Mukhang kailangan natin magpalit ng bolts. Ayun, hindi. Very good. Kala ko kailangan na magpalit ng bolts eh. So ngayon na natanggal na natin, pwede na natin itong linisin. Pero bago natin linisin mga sir, i-check up muna natin yung condition ng stanchion. So mga sir, kung nagtataka pala kayo kung anong suspension to, so nakita ko na kung ano yung pangalan ng suspension. So ito ay Logan. So kagaya nung brakes, ito yung pangalan niya. So Logan Suspension Technology. So ito yung brand nung fork natin, Logan. Hindi ako familiar sa brand na yon, pero mukha namang okay. So mga sir, sine-check up ko ngayon yung condition ng stanchion. So yung stanchion niya, walang kalawang. Surprisingly, walang kalawang. So ang gagawin natin ngayon, since kung ako yung tatanungin personally, kung itong fork na to ay isang high-end na fork, hindi ako magdadalawang isip na baklasin itong buong fork na to and i-service yung mga components na nasa loob. Pero dahil stock fork lang to and alam naman natin na meron lang tong spring dito sa loob sa magkabilaang lower leg, and tinignan ko na rin to, wala siyang laman, so walang sense na baklasin pa to and linisin yung coil na nasa loob. Since kung ganito yung condition, so makikita nyo, ito yung condition ng stanchion. So meaning na yung nasa loob nito is more or less ganito din yung sitwasyon since covered to. So sobrang labo na kinakalawang na yung loob. So ang gagawin na lang natin is dito, kung nasan yung hindi ko lang kung nakikita, pero dito sa part na to, dito ako papapasukin yung fork oil para malube yung buong coil system dito sa ilalim, yung coil spring. So ang laki ng naitulong nitong stanchion cover o tong stanchion protector dun sa fork na hindi siya kinalawang. So napakagandang idea nito. So makikita nyo mga sir, grabe yung grease na dumikit, yung natuyong ng grease dito sa fork crown. So ito yung fork crown. Actually part to ng headset. So mukhang may kakabit na rin natin yung headset ngayong araw kasi ang kailangan na lang gawin is linisin to, tanggalin yung lumang grease na yan, and pwede na natin tong ikabit kasama ng headset sa bike. Mga sir, ito na yung fork. So ready na siya na malube o malagyan ng oil dun sa lower leg. So nalinis ko na siya. So mga sir, ito yung ilalagay ko na oil dun sa lower leg. Ito yung 15 WT o yung 15 weight na oil ng RockShox. So ito yung ilalagay ko na pang lube dun sa may mismong lower leg. Okay, so ang plano is lalagyan natin to. Nilagay ko dito yung oil. So papasukin natin sa loob unti-unti.
Tapos dun din sa kabilang side. Okay, yung kabila naman. So, taas natin to. Ngayon, na nalagyan na natin to ng oil, ang gagawin ko na lang is itong stanchion cover, nalalak to dun sa lower leg. So, yun yung gagawin ko ngayon. So, kita na nalak. So, hindi na sa kabila. Ibababa mo lang siya technically. Para ngayon, magkaroon siya ng proteksyon na hindi papasukan to ng kahit na anong dumi, and hoping na pati yung liquid hindi papasok dito para hindi tayo bigyan ng problema sa future. So, testing natin yung play mga sir. Yan. Kita nyo? Diba? Effective. Smooth na ngayon. So, kulang lang siya sa lube. So, ngayon na meron ng oil, yung lower leg niya, smooth na ngayon. So, ngayon pwede na natin tong ikabit. Ngayon, nire-ready na natin yung frame o yung head tube para dun sa headset. So, unang natin gagawin is lalagyan natin ng grease yung head tube. Okay. Taas, syempre, sa baba. Okay. Tapos ipe-press in natin yung mga headset cups. Mga sir, tandaan natin na kapag tayo ay magpe-press in ng bearing cups, kahit na anong bearing cups, mapa headset cups o yung bottom bracket na press fit cups, isang cup at a time yung gagawin natin. So unahin natin to, yung nasa baba, tapos ipe-press in naman natin yung nasa taas afterwards. So kung nanonood ka sa channel ko, malamang-lamang na nakita mo na ang tool na to. So maglalagay tayo dito ng wrench para may press in natin yung bottom, a cup. Okay. Okay, lapit na. Okay. So mararamdaman nyo naman na nag-fit na dun sa head tube kasi titigil o tsaka maririnig nyo yung audible na click kapag ka nag-fit in na siya dun sa mismong head tube. So mga sir, sa isang threadless na headset, more or less parehas yung itsura ng mga bearing cups. Sa isang 1 inch na threaded na headset, ito yung itsura ng upper cup. So magkaiba sila. Ito paloob, dito naman sa taas, nasa ibabaw yung bearing. So ito kakabit naman natin ngayon. Isa rin pala to mga sir sa pinakamamahaling ng tools. So itong bearing press na to ay nagkakahalaga ng 80 euro, pambihira yun. So kaso pag kailangan, walang excuse. May naisip ako mas maganda. Ang gagawin ko is babaliktarin ko yung nasa ibabaw. So yung reason mga sir kung bakit ko siya babaliktarin, so makikita nyo no, ito yung part na nakausli, hindi pumapasok dito. So para mas maganda yung fit, babaliktarin ko. Ayan. So ganito ko siya itutulak ngayon. Okay. From the top. So ganun ulit, maririnig nyo mga sir, or mararamdaman nyo actually na nag-fit na yung cup sa loob ng head tube. So parang ganito. Yan, nag-fit na. Ako mga sir, bago ako maglagay ng bearing or bago ko to lagyan ng grease, ang gagawin ko is i-check ko muna kung lumapat ba ng tama yung mga headset cups doon sa may mismong head tube. So sa case na to, dahil meron tayong tool na tama, pumasok ng maayos yung dalawang headset cups. Usually mga sir, kung wala kang bearing press na tool, ang pwede mong gawin is kumuha ka ng piece ng wood, ipapatong mo dito and pukpukin mo siya. Yun yung gagamitin mo na bearing driver. Pero kapag yun yung ginamit mo, kailangan mong i-check kung pumasok ng tama yung mga headset cups sa mismong frame. Lalagyan na natin ng grease yung lower cup para may lagay natin. Marami ako maglagay ng grease, walang masama dyan.
So ngayon mga sir, pwede na nating lagyan din to ng grease and ilagay dito sa ibabaw yung bearing. So sa mga nagtatanong mga sir, yung gamit kong grease ay yung Teflon base. So gusto ko yung Teflon dahil sa pagiging waterproof. So sa part na to mga sir, hindi na ako masyadong mag-i-in-depth since nakagawa na ako ng video kung paano to ginagawa. So ngayon, ilalagay natin yung mismong bearing. Tapos, ipapasok natin to since nalagyan na natin to ng grease. So, ipapasok natin dito. Okay. So, ngayon mga sir, ang gagawin naman natin is lalagyan natin ng grease tong ibabaw, yung upper cap. So, lalagyan natin to ng grease. And lalagyan din natin syempre ng grease. Kasama na natin lalagyan ng grease yung mismong thread ng steerer tube. Lalagyan natin ngayon mga sir yung bearing. So, tanda natin, hindi na ako mag-i-in-depth dito dahil nakagawa na ako ng video tungkol dito. Ito ngayon, yung nagpi-preload ng bearing. So, ito, lalagyan din natin to ng grease. So, pupunuin din natin to ng grease. Okay. Gaya ng ginawa natin sa baba kanina. Okay. So, ganito yung itsura niya mga sir. Okay. Ganyan yung itsura niya. So, ngayon, lalagyan natin to. So, ipihitin pa natin to. Pero hindi ko muna sisikipan since kailangan pa natin i-adjust yung preload o yung alog itong headset na to. So, ito lang muna. Okay. Ngayon pa nga lang mga sir, wala nang alog eh. Sobrang smooth din. Ito, yung spacer. So, lalagyan din natin to ng grease. Cover natin ito ng grease. Okay. So, ngayon, nalagay na natin yon. Ito, fortunately mga sir, hindi natin to kailangan lagyan ng grease kasi nalagyan na natin ng grease yung mismong thread. So, ingatan lang natin na hindi siya magko-cross thread. Okay. So, sa ngayon, ganyan lang muna since kailangan pa natin itong i-adjust pagka nasa baba na yung bike. So sa ngayon, kakabit lang natin yung fork. So nakikita nyo naman mga sir, sobrang smooth. So babalitaan ko rin pala kayo mga sir, hindi ko matanggal yung wedge na nakalagay sa loob nito. So iniwan ko na dun sa loob. Total wala rin naman akong plano na magpalit ng quill at ng stem. So para mas madaling maintindihan mga sir, ito yung sinasabi ko na wedge. So, ito yung nag-stack up dun sa loob ng steer tube ng bike na ginagawa natin ngayon. So, ang nangyari, nag-stack up siya and hindi ko matanggal. So, technically, mga sir, every time na sinisikipan natin itong bolt na to, ang nangyayari, sinihila natin to pataas. So, ito yung nagbibigay sa atin ng control or ng steering sa mismong bike natin. So, yung sa case ko, dito sa bike na to, ang nangyayari, nag-stack up to, hindi ko alam kung bakit. So, since hindi naman ako magpapalit ng quill at ng stem, yung pa rin yung gagamitin ko, yung stock, walang problema. I mean, hindi siya big deal na hindi matatanggal. Ang issue ko lang is, sayang kasi hindi ko malilinis yung loob ng mismong steer tube kasi nakaharang yung wedge. Pero, walang problema mga sir. So, unfortunately, alas 7 na, so ibig sabihin na kailangan ko nang tumigil sa pagtatrabaho sa bike na to dahil marami pa akong kailangan gawin sa taas. So bukas ay Saturday, hindi ko alam kung makakapagtrabaho ko sa bike na to. Kasi bukas pupunta yung isa sa mga kaibigan ko, si Jobert, para magpa-ayos ulit ng bike. So hindi ko alam kung anong oras kami matatapos o kung magkakaroon ako ng chance na makakilos ulit dito sa bike na to. Kung makakagawa ako, syempre, or magkaroon ako ng extra ng time pagkatapos namin ayusin yung bike niya. Syempre magtatrabaho pa rin ako dito kasi after nito mga sir, kailangan talaga natin na umpisahan na rin i-service yung mga bikes ko kasi ngayong winter, ngayon lang yung time ko para mag-ayos o mag-maintain ng mga bikes kasi during riding season, hindi ko yung nagagawa. Wala akong time para i-maintain yung mga bikes ko. During riding season, bukod syempre dun sa chain and yung paglilinis ng overall ng drivetrain. Pero bukod dun, wala ako masyadong ginagawa na maintenance sa mga bikes ko. Ginagawa ko lahat ng maintenance during winter, yung during off-season. So, ngayon na off-season,
meron akong 3 months. Pero syempre, sa nakikita nyo naman, yung 3 months na yun, meron lang akong 1 hour every day para kumilos sa mga bikes ko. So, kailangan na natin ito matapos. Unfortunately, yung tool para dito sa bottom bracket, hindi dumating. So, ang plano ko sana is ikabit na rin ngayon yung bottom bracket. Pero dahil hindi dumating yung tool, hindi natin magagawa. Yung pagtanggal, walang problema na gumamit ng yung hindi specific na tool. Since sa nakita nyo naman, natanggal natin ng walang kahit na anong issue yung bottom bracket. Pero syempre, para matanggal mo yung bearing play, hindi gagana doon yung punch at yung martilyo. Kasi hindi mo mararamdaman kung may play pa ba o masyado ka na bang maigpit or masyado ka pa rin bang maluwag sa bottom bracket yung sa pag-preload ng bearing. So, kailangan kong antayin yung tool na yon hanggang sa dumating. Hindi naman natin masisisi yung Amazon since alam naman natin lahat ngayon na dahil sa COVID yan. Pero sayang. Sayang. So, kita-kits tayo sa susunod na video mga sir. Sa susunod na video, sana nandito na yung tool para may kabit na natin yung bottom bracket. And syempre, maumpisa na nating malinis yung mismong mga drivetrains. So, sa susunod na video, rock and roll!